Mga ka-DIY, naalala nyo ba yung ating 100 Ah na battery build? Ayan, kung hindi nyo pa ito napanood, check nyo lang itong link na to mga ka-DIY para malaman nyo kung paano natin binuo itong 100 Ah natin na lithium iron phosphate na prismatic battery. So today, ito rin yung gagamitin ko, i-upgrade natin, gagawin natin siyang car battery or yung SUV, yung mga 7-seater mga ka-DIY at saka diesel engine battery yung katulad ng sa Jeep. Kasi 100 Ah to, so malaki. 50 Ah pwede rin para sa mga Vios, mga ganon, mga Mirage, pwede na yung 50 Ah. Pero sa malalaki at saka sa diesel engine, mas okay yung 100 Ah kasi mas mataas na current ang kailangan ng ganong mga sasakyan. So, ayun. I-check nyo lang yung cranking current ng cranking amps ng inyong starter mga ka-DIY kapag magbi-build tayo niyan. Tapos ilan yung C rating ng battery. So ngayon dito buo na siya. Papalitan ko na lang yung BMS. Ito yung BMS natin na 600 amp peak. Yun yung peak niya mga ka-DIY, 600 amp. So kayang-kaya sa mga sasakyan yung 600 amp. Tapos yung continuous load naman niya is 35 amps mga ka-DIY. So susubukan natin itong BMS na to. First time to na hindi ko pa na-testing talaga. So sana gumana mga ka-DIY. Ngayon i-update lang natin muna yung build natin. Ito lang naman, BMS, papalitan ko lang nito. So wala na ako masyadong gagalawin sa battery. Okay?
Ayan, at ayun nga mga ka-DIY, nabuo na natin ang ating 100 AH car battery. O, ang ganda ng lalagyan ko, di ba? Pero kung may iba pa kayong lalagyan, pwede naman. Bahala kayo. 100 pesos nga pala yung lalagyan ko na yan. So, bukas, tetestingin na natin yan. Gagamitin namin sa 7-seater SUV namin para ma-testing natin kung kaya i-start ng ating 600 amp BMS mga ka-DIY. So, ayun. Update later. $13.4. Yan, hindi pa po buhay makina niyan. Testing sa Rebo. Ayan po siya. Start mo pre, isusi. Start. 13.4. Start mo lang. One click. Patay. Start. Ayun, one click po siya, one click. Pagbuhay ang makina ay 13.8 naka minor. Then pag naka revolution 14.6, 14.7. yan, 14 po siya mahigit pero hindi umaabot ng 15. Normal po, maganda po ang charging system, maganda tumanggap ang battery. DIY project. Patay pre, patay. Isa pa. Start. One click. Okay na pre. Sige, revolution. Okay na pre, patay. Ilan to? 13.5. Start pre, start. One click. Pag naka-revolution, 14.7, 14.8. Patay pre, patay. Start. One click, patay. Start. $14.5 saka minor 14.4. Patay. Buhay. One click. Patay. Start. One click.